Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So it's me Fina, and if you want to be a fanatic or part of the fanatics family, make sure to subscribe, like, share, and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga day-to-day or weekly upload videos. So by the way, I'm Rafina Tercado. I am a Filipina and I live in the Philippines. Of course, Filipina na nga. And yeah, this channel is all about tutorials for our tutorials, tips, tricks for our channel to grow. And so our video for today is on how to make our pictures wink and talk. Pero guys, ano bang importante sa inyo? So, wink lang muna ngayon na ang ituturo kasi ko sa inyo. So, part 2 na lang guys ang magtutok. Okay? So, una guys, punta po tayo sa Play Store. Then, search nyo is motion portrait. So guys, kung lumalabas na siya guys sa search list, click nyo na lang guys. Ito po ang logo niya. Ito. Diyan. Yan po ang logo. And then, i-download nyo muna guys. Tapos, gusto nyo i-rate. I-rate nyo na. So, rate na lang natin. Adore. Pro. Your. Wait lang guys. So guys, ito lang guys ang sasabihin nyo. This app is adorable. In this app, you can make your pictures wink and talk. In this app, comma guys, comma as in comma like this. In this app, you can make your pictures wink and talk. So if meron pa sa baba, guys, is the content of the app in English? Yes. Is this app considerate of your time? Not sure. Can you use this app for buying movies, shows? No. Okay, so post. Thank you for sharing. So dumako na po tayo sa app. So una pupunta po tayo sa motion portrait. So wait lang po natin kasi naglo-loading pa po. Tapos may makikita kayong logo ng motion portrait which is yung MP na nakadikit. Click nyo lang yan. And then click nyo to sa baba. Ito nakikita nyo naman yung touch ko. Tapos, kapag na-click nyo na ang library, click nyo ang photos. So, dyan guys, kayo na ang pipili ng picture nyo. Dapat guys, steady guys ang picture nyo. Steady po. I mean like in the middle talaga po. So, ganun po talagang requirements. Pwede naman pong nakawaki. Pero dapat po guys ay ganyan po talaga. Dapat steady. At dapat po hindi naka-open po ang ating mga bunganga.
So, yan. Pwede nyo siya guys i-adjust guys, yung mata niya, yung bunga niya. So, yes. So, nakikita naman. So, guys, para matanggal yung nagatalkback guys, itong microphone, and then makikita kayong talkback, and then ganyan nyo guys. Yan, i-off nyo. So, ganyan. So, yan guys. Naka-wink na siya guys. And yan, nakasmile pa rin siya. So, guys, marami siyang emoticons. Ito, yung pinaka-happy ka. Ito, yung happy. Pero yan ang mas gusto ko guys. Kasi hindi siya nag-fold ng bunganga mo. And pwede niyo siyang igalaw-galaw. Ito naman, yung umiiyak ka. Tignan na naman. Yan yung angry ka talaga. So, ito. Kapag gusto, okay na yan sa inyo guys, click na ito. And yeah. Pwede na siyang igalaw-galaw guys. So, 15 seconds lang siya. Yan. 9, 8. Makikita nyo dito ang countdown. 4, 3, 2, 1. Yan. So, yan. So, hindi pa perfect sa'yo guys. Pwede kayong dumako ulit. So, same way lang. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and 0. So, yan guys. Para i-save siya sa phone na guys, click nyo lang tong save. Unsave. Punta kayo dito sa videos nyo. Sa baba talaga guys. Bam, Phonetics. So, hindi pala siya guys. So, I think guys, kung nawawala guys ang picture nyo guys. Ito guys. Yan guys. Yan po guys, as you can see, hindi ko pala natanggal ang Oppo A53 or A53 na watermark guys, na pwede yung mailalagay. And so, yung copyright owner is ako. Hey guys, welcome back to my YouTube. So, yung nakita na 15 seconds. Basta guys, kung hinahanap niyo siya guys, 15 seconds po guys ang duration na guys. And kung marami na kayong nagawa ng ganyan, tapos same photos pa talaga, edi pumili na lang kayo sa isa pa. Kasi alam na nakakalito talaga, kaya piliin nyo na lang. Basta, or pwede nyo siyang i-rename like this.
sort by name. So, click nyo lang talaga sa yan. I-hold nyo ang video and then name. And then, i-name nyo kung anong gusto nyo. Sa akin, motion portrait part PT 1. Tapos, lagi pa tayo ng ganito. Save. So, yan. Makikita nyo guys pag nagsiscroll kayo sa baba. Motion portrait PT1 Fina. PT means part 1. And yan pa guys ang nagawa ko. Ito yung really part 1. Part 2 pala yan guys kasi ginawa ko na. Motion portrait. Wait. PT2. So, yan guys. So, ganyan lang guys. Ganyan lang po guys kung paano po gawin ang picture nyo mag-wink. And, yeah. So, next time na natin i-tutorial ang pag-talk back. So, yan guys, kung available pa ang mic ko sa cellphone ko and kailangan wala akong earphones para marinig ninyo guys. So, goodbye guys. See you on my next vlog. Stay safe and God bless. Remember to like, share, subscribe, and click the notification bell so that you're updated from my videos. If ever you don't understand my Tagalog words, please turn on the subtitles so that you can understand my words if you're from overseas. Okay guys? And so, subscribe guys for more videos. And so, bye-bye!